guys, mangunguha na kami ng tuway at bagungon. So, tara guys, samahan nyo kami. Halo. Ayan yung bangka. Philippine tuko. So, tara. Kami. Tayo kami. Malakan. Surod na. Pakita boss, pakita. Ayan siya guys, oh. Pang-ulam na. Okay, mga aso. Guys, kasili. Ay, takot na. Iya. Jadi boss, may pa? Buka pa boss. Philippine snake. Sige. Wait lang, hindi mo yan na. Hindi mo. Pakita. Hindi mo sa ano, ipaano mo. Guys, anong tawag ito sa inyo? Anong tawag ito? Napakalaki oh. Halika ka dyan, Pek. Ote, kakayan. Guys, hello guys, welcome to my guys. Adi yung dragon sa larom. Bulak talaga. Ubog na. Tak mau eh. Boss, pakita boss. Ito ang mga Philippine umang. Saka. Jo, ang chinilas ko dito may nagkuha. Nagsipoy. Ngayon po ay masasaksiyan nyo ang pagkuha ng babda. Bagungan. Pagdali na. Ito ang wakatan ng Paadon ta. So guys, si Kadokdok. Nandito kasama natin si Kadokdok oh. Ito kan ang kalinyo. Tay, pwede daw ninyo. Wait lang. Yan na. Wala itong laman mga idol. Nating ko na change my laptop. Tigsin lang. Tigsin. Mura man. So guys, talaba oh. Sarap. Kaw na. Huwag ito! Guys, maliliit pang talaba. Timbunan. Guys, Bang budan. talaba. Gawin eh. Tulog. Dagat. Tulog. Lang. Ano na? Ada. Dili. Sigado. Original. Ito. Original. Dili. Ate, nagagupsit. Sige, pakita sa video ang sunod. Rio na nga. Dito lagi pati basura, di puta.
naputol yung chinelas natin. DIY na lang. Pang kabila. May malaki tayo. Boss, pakita. Ina. Tuway, and then talaba. Sarap yan guys, oh. Kilawin. So, ayan guys. Pauwi na kami. Tingin ka yun, yung mga pagkain. Talaba. Talab ang mga.